Hello, good morning! What is up, mga manok? Here we go again! Woo! What's up, mga kuys? Yuki na naman nga pala to, back at it again with another vlog. And today, kinaabot naman nato ang 300 subscribers. Oh my God! Ha! Karon, I will share my blessings. Wala tayo giveaway. Dili ni giveaway, no? Karon, atong topic karon is all about vlogging tips and tricks. Alright? Tips lang siguro, wala na tricks, kaya tips naman siguro. So, sa ako experience manggod sa pag-vlogging, bahalag pag-ubag-ubag ko, mga 10 months pa ata ako, or mag 1 year na. Mag 1 year na ako dito sa YouTube, no? Na ako i-discover nga mga talent. Jar, kung unsaon pag-vlog, nga walay ulaw, kung saan pag-vlog, nga the way nga mutanaw ka sa imong camera, mura na ka istorya sa imong mga audience. Kung saan pag-vlog, nga dili boring imong vlog. Alright? So, karon sugdan na nato ang vlog for this day. Vlogging tips. Manok! So, sa napansin nyo karon guys, no? Bagong alot alagbati atong alot. I mean, alagbati atong now. Basta gwapo atong alot. Approve! So, karon ato nang sugdan ang atong topic, no? Tip number 1. Kung mag-vlog ka, kusgay mo tingog. Kusgay mo tingog, no? Ayaw ka ulaw, no? Ayaw ka ulaw nga magmura ka gasing kita. Paras karon, no? Hilom kay diri sa balay. Akong silingan ka kabulabog. So mo to, no? Kusgay mo tingog. Kay syempre low-key vlogger pa man ka, no? As I said, no? Low-key vlogger pa ka, wala pa kay daghang setup. Only your phone, no? Nya ang mic sa imong cellphone, no? Dili kayo na siya pareha sa mga mic dira, no? Nga mukatch gid sa imong voice. Unless butangan mo na siya kay external mic, which is ta kanang boya mic or lapel mic. May nga na bitaw. Pero kay low-key pa man ta, no? Wala pa tayong mga accessories kundi cellphone lang o gorilla pad or tripod nga ginagunit-gunitan, no? Kinahanglan loud gyud ang imong tingog, loud and clear, in order for your audience to understand what you are saying, no? What you are talking in front of the camera. You know what I'm saying? I'm an English person now because I came from America, you know? Dapat gusto nyo din yung tingog, no? Kay para mas masabtan mo sa inyong audience niya. Kung lain po kayo, no? Kung mag-vlog ka nga, nganin mo tingog. What's up guys? Nari ko dire karon sa balay. Vlog ko yung vlog. Lain kayo yung anay mong tingog. So dapat ingane. What up guys? It's Yuki na naman. Nga ba na to? Back at it again with another vlog. Dapat ingato ako sa imong tingog. Kinahanglan maapektuhan nimo ang imong audience sa imong energy, no? Energy! In order para maapektuhan mo imong audience sa imong energy, dapat ipakita nimo sa imuhang audience na happy ka sa imong kinabuhat ug energetic ka, no? Ay pagluya-luya, ha? Di makaupo na. Sunod, tip number 2. Always be yourself. No? Kung unsa tong attitude nimo na wala sa camera, dapat mo pud imong attitude atubahan sa camera. Ayaw pag pinlastic, no? Kay daghan na kayong plastic sa kalibutan mo. It can cause pollution. Wow! So kinahanglan prosa na ako karon, oh. No? They know. Ako mga amigo, mga barkada, kabalo sila nga ani ko ka sabaan. Sumo pud ang ginapakita sa inyo. Dili ko plastic. Seryoso ko. Mo nang ginabiyahan ako permi. So mga to, no? Kinahanglan. Pero napoy case nga kung ulawon kay ka sa personal, ulawon kay ka sa personal, dapat lahion pud nimo dire. Dapat ang ma-achieve sa imong mga audience nga mga vibes is good vibes, energy, may nga na bitaw. Dapat dili ka magulaw-ulaw kung mag-vlog ka, no? Be true to yourself. Tip number 3. No? Kinahanglan ang imong pananaw directly to the camera or the lens, no? Kay para murag ang mga audience ni mga galantaw sa mga murag
mura mo gaistorya sa imong audience, no? Mura mo ga eyes to eyes. Ayaw pag-vlog, kung ingani ka mag-vlog. What's up guys? Nari ko diri ka rin sa balay. Nari ko diri, what's up guys, no? Ayaw pag-vlog kung ingato, no? Kay murag dili ka comfortable sa imong ginabuhat, murag you are like looking for something, no? Murag dili ka kontento sa imong viewers. Dapat ingani ka mag-vlog. What's up guys? Yuki na naman nga pala to, back at it again with another vlog. Wait, dapat sa lens ko maglantaw. Dali. So mo to, no? Dapat dili ka magsalimuag lantaw, dapat ang imong focus na rin sa camera, no? Kumbaga para meron kayong interaction ng viewer mo at saka ikaw. Kasi mahirap mag-vlog kapag pag wala interaction, parang murag kawalaan o gana ang imong viewer nga walang sa imong vlog, then dili na tiwasan imong vlog, dili na mag-subscribe. Napoy possibility nga mag-unsubscribe, no? Tip number 4. Kinahanglan kung start na ka mag-vlog, kinahanglan na kay dapat call sign sa imong mga viewers. Shut up chicken, I'm not talking to you. Alright. No, dapat na kay tawag sa imong mga viewers. Pero sa ako ayaw nag-vlog na, naguna-huna, nagigkoon sa akong itawag sa inyo, ha? Kamo mga viewers dira, no? Una-una ko, suman, kunuwichi, yukay, what's up mga kayukay? So, I came up with this result, no? Ang akong itawag ng sa inyo is mga quiz. Quiz, kay, ang akong nickname is Ikoy. Unang nahimong Yuki, kay Kibali. So, Kuy, Ikoy. So, quiz. What's up mga quiz? So, moto personalized kayo akong pagbuhat at the same time unique. Dapat na kaya para mura na siya trademark nimo sa imong vlog, no? Muna yung trademark nimo sa imong vlog nga. Kung makadungog imong mga viewers, bahala wala sila galantaw sa imong video, no? Kung naigalantaw lang sa ilang takot, makadungog sila nga niingon kag, "What's up mga quiz?" Makabalo sila nga ikaw to ang iyang gilantaw. Alright? Get it? Next tip. Kinahanglan na kay intro. Connected na sila sa last tip nga akong gingon nga dapat nakitawag sa imong mga audience. Dapat na kay unique nga intro. Press ako ning gihimo. Niyan ako nga. What's up mga kuys? Yuki na naman nga pala to. Back at it again with another vlog. No? Himo-himo ko na. So mo to, kinahanglan na kay unique intro. So dili pud niya. Ayaw nang common nga mga intro just like, "Hi guys, it's me. Welcome to my vlog." Dapat unique, paras kang Kong TV. Ingani ka Kong TV, So, ayun po, what's up sa inyo, mga paa? Ingana, so, kakapansin man na ninyo sa mga vlogger, nga naging sila unique and own intro nila. Para, trademark na na, so, ingana. So, next tip, Dapat, kung mag-upload na kag mga video sa YouTube, this is the most important part. Ayaw mo patakag pamilya og music. Kaya para sa ako ang last vlog na ko, katong Yuki Ventures, nag-email sa ako ang YouTube. Tagnan sila nga, gi-review nila ang katong nga video, kay murag na copyright. Kaya namang gugoy music ni gikuha dito sa YouTube gyapon niya. Akong gihimog background music. So na-copyright. So ilaha po tong i-manual review, Dayon, i-email ko nila kung copyright ba gito siya or kinahanglan ba na ako to i-delete nga video. So yung nga kaya kung dili mo mag-amping sa inyong ginakuha nga mga music sa mga ginahimo nyong background music, makapiright ka. Kung dili mo na ma-comply na mga copyright nga kung dili mo na ma-delete nga mga video, makuhan ka, ma-disable yung mga account, then ma-delete ang imong YouTube account. So, kahapoy kay pangitag subscribers, guys. Ampingin ninyo ang inyong mga YouTube channel. The next tip. Ayaw mo pag sub to sub. Kay bagong rule karon ng YouTube. Makadetect na sila mga ingana, ng mga spam. Makadetect sila mga ingana, mga sub to sub. Mailaman na nila kay nag-subscribe ka sa katong kuan. First time pa lang nimo ni visit atong channel. Wala ka nilang sa yung video, subscribe lang ka. So mo to, ma-detect na sa YouTube. Then ma-report ka. Then mabawasan ka yung subscribers. Automatically nga mawala to mga subscribers. So kinahanglan yun mag-amping ka diri sa mag-YouTube ka kung mag-upload na mga videos,
the next tip, no? Kung mag-vlog ka, dapat na kay content. Para sa ni karon, ang content karon is maghatag og tips sa inyo ha. So mo to akong content karon sa inyo maghatag og tips, no? Kung mag-vlog ka, content ba? Kung baga topic nimo sa imong vlog. So ako kaning channel na ako, no, laylay kung combination ni siya sa tanan, adventure, tutorial, tips, mga ulay pulos. So yan no, kinahanglan na kay content sa imong vlog para maengganyo nimo ang imuhang mga viewers, no? Para malantaw mo sila sa imong vlog. Then the next tip, dapat catchy imong thumbnail. Kung wala mo kailangan sa thumbnail, mo na inyong makita, kumbaga cover photo, no? Mo inyong makita sa mga cover photo ka ng mga edited nga na yung mga sulat-sulat bitaw nga. Example kane. Mo na yung thumbnail kane, no? Mo na yung mga thumbnail dapat catchy. Wala ko na ingon nga kinahanglan ka mag bitaw gani ha. Mura bitaw kung maingganyo nga. For example, sa yung thumbnail kay cut ka ng kuan kayo ka ng, for example, sa yung thumbnail nakita daw ko na siya shark. Kaya sa video kay wala man gid nakita. So kinahanglan catchy ang imuhang ang thumbnail. Kay para ma-curious ang mga audience bitaw, na ma-curious sila nga. Unsa kaning nasa yang ko, unsa kaning nasa yang video, no? Nataon daw ko ni Ben. So maingganyo sila glantaw sa imong video. Tapos kung maganahan sila sa imong content, no? Mag-subscribe sila, then what to, happy sila. The next tip is ayaw pagapa sa kwarta. Okay, nasulti na ako ni sa akong past vlog, no, how to be a low-key vlogger. I'm going to say this once and lastly, no, ang kinahanglan dili ka magapa sa kwarta, no, just pag video lang maabot na ng kwarta puhon. So kung nakay passion sa pag-vlog, ayaw ka ulaw. Be true to yourself. Don't mind the others, no? Ako, sa una, pag sugod pa na akong vlog, no? Ulaw na kayo ko. Ako nag-testing ako nang sa camera. Sa maning naong nga. Anong ingani man. Pero as time passes by, no? You need to love yourself first, no? Tawato ni mo daan nga. Ingana na gini mong naong. Gidawat gini na ako nga ingani akong naong. So, wala na sa ko. Bahala nagmakita ako nang diya sa mga camera, no? At least I am true to myself. Then, bahala, dili kay tayo tsuraan. Basta at least honest ka, no? Then, dapat kanang surround yourself with positive vibes. Kinahanglan ang mga tao sa imong palibot positive. Ayaw pang minaw ng mga negative. Pero sa kuha, no, na mga suporta daan sa pag-vlog pinakauna pa lang nga video na nagingon sila nga pag-vlog nga. Shout out to my classmates, no, mga barkada na ako, silang Kiano Abilia, Miko, Kim Perame, Jerry Pinaso, Bujoy, tapos Cheska, mga classmate na ako sa BSA 1C, 1E, and 1F, no? Okay, 3 sections naman nato nagian. Shout out po sa babae nga nag-pursue yun sa ko nga mag-vlog ko. Pero happy, best friend ako ni siya sa una. Karon ang pot, murag wala na may. Happy na po siya sa love life karon, so wala nang pakialamanan siguro. Kung happy na siya dito, then happy na pud go. Sana na life. So shout out to Carlota Castellano. Thank you, best friend. Salamat kayo sa mga Carlota, no? Okay, we did it. No, we did it. Nakapag-vlog na ko. And I'm hoping na makita ka sa personal na pod otro, no? Yung tama. Makita ka dali sa akong vlog, no? Pero murag malabo na kay. Yeah, you know. So, mara to mga tips na ako mahatag sa inyo karon, guys, no? Punta. Wala mag-unsubscribe. Kapoy kayong subscribe. Kapoy kayo may nag-subscriber. So, wala na ba ko nalimtan? Ay! Tama. Ako man na ang gikalimtan. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama.
guys, no? Thank you for watching. I hope you enjoyed this video, no? Leave a like, subscribe, comment down below, and share this to all your friends na gusto mag-vlog, no? I hope this video is useful para sa inyo, no? Thank you.